okay naman siya. Kumbaga, ang tagal kong hinanap yung relasyon na kinalalagyan ko yun. Pero ako naman yung sumira. So, nagloko ako. Niloko ko siya. Anong problema ko? Kasi wala naman siyang masamang pinakita sa akin. Ako talaga yung naging problema. Ka-work ko po siya. Siyempre, bago po ako nung training pa lang kasi ako ng mga senior ko dun. Hindi ko naman inano yung sarili ko na mahulog sa kanya. Siguro sa araw-araw kasi na ganun siya, ginaganyan niya ako. Yung parang nagpapapansin. Ano yung ginaganyan? Yung ano po, kunwari, kikindad siya, ganyan. Feeling ko naman yung nakita ko kasi sa kanya. Yung pagkalalaki na, masipag po kasi siya magtrabaho. Tsaka, matalino siyang lalaki. Ganun po siya. Yung boyfriend ko po kasi, okay naman talaga siya. Wala naman pong problema. Pero ang pinagkaiba kasi nila, yung work po ng boyfriend ko, parang freelance kasi siya. Parang mukha yung puhunan, ganun po. Pumunta kami sa isang check-inan siya. Tapos, ginamit niya kasing payment doon. Card siguro, kaya meron siyang receipt. Yung resibo na yun, naiuwi niya, yun po nakita ng asawa niya. Napahiya din ako nun kasi may pamilya po siya. Opo, inaway niya po ako. Chinat niya din yung boyfriend ko. Mababahala ka kasi wala siyang reaction yung boyfriend ko. Wala siyang, parang hindi pumapasok pa sa isip niya. Bago ka kasi umuwi ng bahay, chinecheck mo muna kung merong maiiwang resibo dyan sa bag mo. Dapat kapag may binili ka, may naging resibo sa pag-check-inan ninyo, tapon na agad yun o kaya mag-paperless billing ka na lang. Charot with harot. Bakit nga ba merong mga taong nag-entertain pa ng iba kahit na natagpuan naman na nila yung taong matagal na nilang hinahanap sa buhay? Kumbaga, okay naman yung partner eh. Okay naman yung partner mo. Di ka naman niloloko. Di ka namang winawalang niya. Di ka naman sinasaktan. Pero bigla ka na lang matutokso sa iba. Mag-e-entertain ng iba. Meron at meron pa rin kasi wala siyang diskarte sa buhay. Kasi hinanap ko siguro sa iba yung wala sa kanya. Bakit nga ba hindi tayo marunong makontento? Sabi ko nga siguro kung ang tao marunong lang makontento, walang masisirang relasyon at masisiraan ng ulo. Oo. Ang taong may kakakontentuhan, ito na naman tayo sa kakontentuhan. Konting mali lang ng pagbigkas ko, iba ang magiging kahulugan. Ang taong merong kakontentuhan ay magiging masaya kailanman. At ang taong walang kakontentuhan, hahanap ng kwentuhan. Charot with harot. Anyway, kabisyo, kung kwentuhan lang naman ang ating usapan, baka pwede namang dito ka na lang tumutok. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling mo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At eto na, ibibigay ko na po ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024 under solo category. DJ Rocky's Secret Files.
Akala ko fubo lang kami. Walang emotions involved. Pero mali ako. Yung akala mo puro saya at sarap lang ang iyong malalasap, sa dulo, may sakit. At luha na ilalabas ang iyong mga mata. Sa una, heart. Sa dulo, hurt. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling nyo ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocketera, at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Metro's number one. Love